Mga kapuso, maging maingat sa paggamit ng LPG at maging alerto kapag may kainainalang amoy ng gas. Kalunos-lunos ang nangyaring gas explosion sa New York na sumira sa dalawang gusali roon at dito naman sa Pilipinas, may pagsabog na naitala sa Pasay dulot ng sumingaw na LPG. Dalawang sugatan sa insidente. May ulat on the spot si Lay Alvis. Lay? Rafi, nabulabog ng malakas na pagsabog ang mga kabahayan sa tramo Riverside, Barangay 156 dito sa Pasay City hating gabi-kagabi. Ang sanhi ng pagsabog ay ang sumingaw na LPG sa bahay ng pamilya Vicente. Nangyari ang pagsabog bandang alas 12:30 ng hating gabi. Kakauwi lang daw ni Mirasol Vicente mula sa pagtitinda nang naamoy daw nito ang sumingaw na gas. Isinara raw nito ang tangke ng LPG at nang inakalang di na nangangamoy ang gas ay nagtindi ito ng kalan para mag-init ng pagkain. Doon na sumabog ang gas sa loob at sa lakas nito ay tumilapon sa labas ng bahay si Mirasol at ang kasama nitong si Excel Sordilla. Nasunog daw ang katawan ng dalawa. Second-degree burn ang sinamon ni Vicente, third-degree naman si Sordilla. Dinala ang dalawa sa San Juan de Dios Hospital pero kailangan daw ilipat ang mga ito sa ospital na may burn unit. Humihingi ng tulong ang kaanak ng mga biktima dahil wala raw silang pambayad sa ospital. Rafi? Maraming salamat, Lay Alvis.